lahat siya, no? Nakalas ko rin ako. Mulang, kusino, longganisa. Pasang siga. Ano yan? Paano sigaw? Balik na?
lifestyle na. Lagyan. Wala na pa sila dalo. Ano? Basta ba? Wala po kayo yung ikaw ng malagwa. Yan. Ulo. Maligyan ka ba? Ano yan? Malagwa yun, ginawa rin niya kaya. Uy, pag-ibig mo naman. Dadaan lang daan, makamalaman. Oo, sama dyan. Kaya wala kayo suka. Pagpili ako kuya, leg. Walang legs, apat. Taga ito. Leg. Apat pala. Ito ka ba? Kasi isa, pinasal lang. Abot din.
Siyempre, dalawa lang. January. Kare-kare-lala niya. Ay, awas tulo. Kaya magkano yun? Dati.
pa. Mix po. Masarap yung mix. Santo Trend.
Maghintay ka. Yes po. Hindi na daw makalat yung kanya. Ilan yun? Hindi na din makalat. Thank you po. Bili ko lang yung Pindang damulat, kusino, longganisa. Pindang damulat, kusino, longganisa. Pindang damulat, kusino, longganisa. Pindang damulat, pindang damulat, kusino, longganisa. Pindang damulat, kusino. Pindang damulat, susino, isa. Pindang damulat, susino, isa. Pindang damulat, susino, isa. Pindang damulat, susino, pindang damulat, susino, isa. Pindang damulat,
Kaya nandito daw. Thank you, ma'am. Pwede din magkaibang boss, boss, flavor. Mango Korean po sa katranan. Apo, basta same size po. Halo, hindi po pwede. Sabi sa inyo, madam, pili na po. Bago luto po lahat siya, no? Sige po, pili na po. Yan. Ano po sa inyo? Ano po sa inyo? Dalawang leg. Yung dugo. So, kasi naman pa rin. Ito ka. Paso na lang po yun. Amo sa yang ibu. One day. Kaya, pwede dito natin. Ha? Cuarenta, 30. 30. Wah. Kaya mo na yun. Ikaw dito, tayo. 30 lang. Ay, baso. Kanino to? Ano yun, tayo? Kanino po to? Ano kinalag to? Ano to, balot? Sisiyo. Yan ang sisiyo. Candy po na sampa. Ah, sa pa. Walang 8. Yan pa?
longganisa. Pindang damulag, tusino, longganisa. Pindang damulag, tusino, longganisa. Tusino, longganisa. Pindang damulag, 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 tusino, longganisa. Paano raw ito sa tindahan yan, Ro? Ha? Paano raw ito sa Pindang tindahan? damulag, tusino, longganisa. Pindang damulag, tusino, longganisa. Oh, 55 din. Pindang damulag, tusino, Utad po kape na. longganisa. Pindang damulag, Nakalas ko rin tusino, one. longganisa. Pindang damulag, tusino, longganisa. Buntay mo yan. Pindang damulag, tusino, longganisa. Pindang damulag, tusino, longganisa. Pindang damulag, tusino, longganisa. Pindang damulag, pindang damulag, tusino, longganisa. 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 Ate, pili na mga suki.
mo yung bubate. Yan, sagad mo na. Hindi ko yung ano. Hindi yun, yung Dahil ma'am? Ilan din agad mo? 345.
Sana all. Kawawa tayo. Atidang. Type ka? Wah! Nakarami si Kuya. Kuya! Nalugi ata ako ah. Kaya mo talaga pupunta dito dahil...
lang, sir. Ano ang share, o? Ayaw mo? Kaya pag plastic yun eh. Pag sarili ka sa Ano pa po? Fish fillet. Ano siya? Ha? Ayaw. Okay lang yung babalik. Sa'yo nga dyan.